Alam niyo ho, ito ho yung sinasabing budget war ngayon sa Kongreso. At uh, ditong, uh, ito na ho ngayon pinag-aawayan, pera na naman. Pag sinasabi ho budget ng ating national government, uh, pinag-uusapan ho yan, dadaan muna sa Kongreso budget hearing, nagkakaroon ng sigalot at nagkakaroon ho ng sinasabing uh, balakid sa mga kuminsan, sa mga kongresista mismo, kasi yun hong kanilang interest, pinangangalagaan ho nila kung magkano kanilang makukuha sa bawat, ay, sabihin na ho natin, pangungumisyon o anong maibibigay mong kapalit. Kung sakaling aprobahan namin to, sila ho kasi ang mayroong kapangyarihan kung pag-uusapan ho yung budget. Kasi doon ho sa kanila dadaan muna, kaya itong mga spoil brat na to. Wala namang kongresista siguro gusto maging kongresista. Una, yung kanilang kapangyarihan sa kanilang constituent. Pero yung iba dyan, talagang kaya sila nandyan dahil alam nila may pera. May pera sa kongreso. Kaya marami gusto maging kongresista, party list, o ordinary kong congressman yeah, by, by district. Kasi ito na yung kanya-kanya sila mga kumaga eh, tropa-tropa. alam ho ng mga mambabatas na ito paggamit ng kapangyarihan nito na dahil nakikita ho nila sa pamamagitan ng pagbabudget, nasisilip ho nila, nakakasingit din ho sila. Pag nakita ho nila yung mga pondo, para naman ng gano'n, um, makakita rin sila. Pag binigyan namin kayo ng ganito, kayo mga departamento, kahit sino pa kayo, abay, ang lagay kayo lang. eh paano naman kami? Marami yung Kuya Eddie. Sino si Kuya Eddie? Eddie Ako, alam naman kayo. O Eddie, ang kaya ang tawag ho natin sa kanila ngayon, hindi naman congressman. Eddie... Eh, Eddie Andaya, Eddie eh uh, ito Suarez, Eddie uh, Arroyo, Eddie kung sino-sino kasi Eddie Eddie ako hindi na congressman, congress kasi mga Eddie kayo eh sa Kongreso, puro mga kuya Eddie, ati Eddie. Eddie <laughs> ako. Ano yung Eddie na yon? Kickback. Yung mga tong-tong patches, Yun patong, yung mga ito ho yung mga malikhain na pamamaraan na ma-divert ninyo yung pondo sa inyong sistemang pamamaraan sa pamamagitan ng pork barrel. Ito yung sinasabing pinakamalaking korupsyon kung pag-uusapan ng skandal. Ho. Talagang nag-umpisa ho dyan sa mga pork barrel na yan, development um, fund, na nag-umpisa kay Pinoy ho dyan. nagamit din ho yung DAP dyan. Kaya yung Korte Suprema noon, ay eh, inutos ho na kumari, tigilin yan. Ay, kaya, kaya, kaya huya itong mga, mga kongresista na to dapat gagawa lang ng batas, pero hindi ho sila pwedeng gumawa ng batas ang lagay, gagawa lang kami ng batas. Siyempre, pag gumawa kayo ng batas, eh lahat ng mga budget dadaan sa amin, ang lagay kayo lang, eh papano naman kami dito? Kami mga Kuya Eddie at Adi Eddie. Eddie kami, di kami, di kami, di eh, Kuya Eddie ako ang lagay kayo lang. Pa, paano naman si Eddie? Eddie eh, ako bigyan mo, Eddie eh, ako partihan mo, Eddie eh, ako bigyan mo ng komisyon, mga sangkater bang mga ano to. Kaya itong itong labanan ngayon sa Kongreso na sinasabing insertion of 2000 pagsingit 2000 budget general appropriations bill or gab eh ito y naging dahilan sa Kongreso na hindi ho pasayon ipasa yung sinasabing budget na to. Bakit? Eh ngayon, mag bakit? Eh, eh nagkaroon ho sila ng problema kasi nag-aagawan ho sila eh. May gusto silang mangyari. Nag-aakusa ho sila, inaakusahan si Benjokno at pagkatapos, pagtitingnan mo, susuriin. Kaya kayo mga nasa media, suriin nyo na maigi para malaman. Ito ho yung mga sinasabing mag-ooperate ho ngayong taon. Pakibaba ng konti ito kasi tumataas masyado. Babae, eh, ah, babasahin ko na lang ho ito rito. Kaya itong sinasabi ho ng uh, gobyerno natin, Mag-ooperate ho ngayon to. Ang reenacting uh, reenacted budget ho pag umpisa ho ng uh, pasok ng bagong taon 2019. Alam niyo ba, ang mga akusasyon hoy palitan ho sila eh. Yung hong mga gumagawa ho sila ng malikhaing pamamaraan para makasingit ho sila at sisingitan. Anong gusto mangyari ng mga kongresista na to? Para sa akin ho gusto lang ibalik yung sinasabing road board na yan bilyones ho yan eh. 75 billion at 40% to 35% commission ho nila dyan. Kikita ho sila mga, mga nakatago ho yan. Ilang commission ho yan? Bay mga 30 billion din ho yan. Saan mapupunta? Ito ho yung sinasabing plunder na ho yan. Kung, kung, kung ho natin. Kaya lang, sinasabi ho natin sa inyo, mga kababayan, ay, alam niya naman ho kasi, ang, mga iba ho kasi sa, Nakikita nga natin may mga ginagawa pero teka muna, pamamaran sistema, dapat usisain ho natin. Paglatag pa lang ng sinasabing budget, mga, mga bossing, nagkakaroon ng problema. Malaliman na huto ang ating mga sinasabi rito sa Bitag Live. Kaya itong kontrobersiya na at mga akusasyon ng ibang mga kongresista tulad ho si Suarez at si Andaya sa mga distrito raw at iba dyan sila ho'y nakakatanggap ng na mga sinasabing mga allotment na malalaki kasi kapalit ng kanilang uh, kumbaga, ginagawa roon, ang lagay kayo lang. Kaya nga sabi natin, Kuya Eddie eh, sila, Eddie eh, ako. Ngayon, ito ho'y mga, ito ho yung talagang uh, ugat ng sinasabing katiwalian. Mga nakaraan. Ito ho sila, ang hindi ko natin sinasabi, corrupt sila, ang sinasabi natin, nagiging balakid ho sila, akusasyon na akusasyon. Tanggalin mo muna mga suangit na mukha na yan. Suarez nga pala. Hindi ko sinabing... Uh, tanggalin mo si Suarez. Na pa ano sinabi ko? Suangit? <laughs> oh, sorry ha. Nandadulas. Bilis kasi ako masyado mag-isip eh. Kaya yung sinasabing bureaucracy na yung mga sinasabing serbisyo kasi kuminsan uh, nasi eh, nasi, eh, ito yung, yung, yung kung sino mga kontratistang inaalagaan ho nila. Nangyari huto eight 8 years ago panahon huni ni Gloria. Eto ho ngayon, mga Gloria Boys, sutong. itong eh. Kaya, ang Malacanang, ano, titingnan ho ngayon itong mga sinasabing akusasyon, palitan. O, ang palasyo rin nagsabi, si President Duterte. Okay? Uh, at talagang nire-reject ho niya yung, yung, panawagan ho ng mga kongresista. Kasi ganti lang ho ng mga kongresista na si Ben Diok, na inulit na ho natin hindi ho nagde-decision si Ben na no magsarili yan. Ay, nandyan ho yan, DBCC. Marami ho sila. O, oh, Department of Budget and Management, NEDA, National Economic Development Authority, Department of Finance, Office of the President, uh, uh, uh Banko Sentral ng Pilipinas. E kung gusto nyo, tanggalin nyo lahat yung mga, sa na mga sekretary ng Pangulo. E dapat kayo mga kongreso, tanggalin din lahat kayo. E kung ganyan ka, di mag na lang para matuminunan lang kayo mga... Para sa ordinaryong mamamayan, ang pinakamalaking bagay para sa kanila, ano yung importante makita ho ng serbisyo na tuloy-tuloy ho. Ang problema ho kasi na apektuhan pag itong mga kongresista natin nag aaway away sa pamamagitan ng pondo, dyan ho ang sinasabing korupsyon. naiintindihan niyo ito, ang mga nangyayari. Ito ho ang ating sinisimplify na lang ho natin. Sa halip na maganda ang umpisa ng ating bagong taon, buisit na agad 2019. Bakit? Maraming mga buisit, nang bubuisit, nang iinis sa Kongreso. Alam nyo na kung sino sila. Alam nyo na kung paano silang maingay. Eh kasi na kanilang kanilang livelihood. <laughs>